agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin magbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan ng mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Pilipino, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Anhapot. Epong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahapotan kan manuan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong problema masolusyonan asin ang sarong issue malinawan. Sige po mga tugang sa inyong programang Anhapot. Hanggang pagkatang 9 o'clock in the morning, kagapay natin dyan sa labas ang Mega Force Patrol para po sa mga pangyari po sa Satuyang Palibot. Good morning po, Legazpi. Kumusta po kita, Gabos? Iba ang nadadangog ko dyan sa luwas, ha? Ibang nadadangog ko sa luwas na hali sa kamot kan ibang mga butante. No? Pero tama daw yan, nadadangog kong yan. Tama daw yan, nadadangog kong yan. Na kung tama, ano daw ang konteksto na tama yan? Nasa kung nadadangog, ano daw ang konteksto na pwedeng salaiyan nasa kuyang nadadangog, ha? Ako kaya, pagkatapos ko magprograma, minalawas ako dyan sa palibot. Nagkaon-kaon ako dyan sa mga toro-toro, nakiya dyan sa mga saudan. Iba ang nadadangog ko. Ano po yan? Basahon ko muna ini na advisory sa endo kang Liver Aid, ha? Ang mga hilang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang na darakan paginom nin ala kapag kaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puhan na sabayan nin protection liver aid. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang Liver Aid Silymarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silymarin na hali sa herb natural kay aligtas. Ang Silymarin kang Liver Aid, taro po yan na antioxidant na nakakatabang sa pagtauning proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para sa epektibo na pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wala. Mahilig man uminom uday, mas maray po na sabay ang Liver Aid Silymarin Capsule oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Kaso bago ang konteksto na ang mga nadangog ko dyan sa luwas, iba, kuni pang nadangog ko. Sabi kan ibang nagkadanangog ko, sa kami ngaya pinahirapan mo, day mo ngaya kami sinabay sa lista mo, o sinabay mo ngaya kami sa lista hinali mo, mailing mo ngaya, babaluson mi ka sa maabot na Disyembre. Ano ang Disyembre? Ang Disyembre po, mga tugang, barangay election. Ang hapot, tama daw yan na kontekstong ang bagay na yan na. Dahil ka nakasabay sa lista o hinali ka sa lista, suyaon sa barangay na lidong official, iyong humaan mo na may problema ka nga sa muya sa maabot na Disyembre na barangay election. Tambarang election po mga tugang sa Disyembre 2025. Tama daw yan. Sala iyan na dapat dahil kita sinabay ka sa lista o dahil ka sinabay, nakaresibi ka o dahil. Dapat dahil may pagkulog kibot iyan.
Tama rin nga, hindi ka nakaresibit, tali kang kontinuaran. Iyan, mga tugangan ha po. Pero bago yan, aramon tamo na mga tugang ang report ni Jimmy na salita. Hali po dyan sa luwan. Paretang mainit. Sa tuyang programa, ano niya na pagkaaga? Iba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, may piyesta daw ng langaw sa barangay Binugsakan, Ginubatan. Ano nangyari, Jim? Bako na ni BP Fiesta, festival ini. Festival? Ano ta? Kuha na ini, pirang bulan na, duwang bulan na garo. Ngunyan, yaon, habang ako ma-interview kay ako kay Kapitana Twinkle Ranyola, digdi sa Lower Binugsakan, tayaon digdi ano na pod ka ni makadiri makarimarim na ini BP surubra na duman sa mga papulot baga sa pangbugta lalatag nindang pulot sa langaw surubra nan populasyon kan langaw grabe ang langaw BP digdi sa barangay Lower Binugsakan and nakakaantos na da ini sa sentro kan Ginubatan yaon digdi si Kapitana Twinkle Ranyola, BP, Kapitana, good morning. Live kita sa DCGB. Ano ang sitwasyon? Pirang aldaw, si bulan na kamong nagsusuprir kay ni sa inando nindo naghahalian mga langaw na ni si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Good morning po. Good morning, po Kap. sa Gabos po na nagaan tapay. Yes, salamatan po, Kap, sa oras mo sa DCGB. Ano Opo. pang problema nindo sa langaw? Grabe naman po ngunyan BP ang langaw po digdi sa mo. Bako lang po iningon yan pati sa upper Binugsakan saka sa lower Binugsakan. Opo. Kasabay na po ini nakakaabot na po sa Banao, sa Lumacao, sa Katumag. Pati po sa San Jose, may reports na po kahapon na sa San Jose and maski po sa sentro. So nakaabot na po siyang Morera at saka sa sentro po kang Ginubatan, nakakaabot na po siya no. So duman man girabay po inihali po bagay sa dati tala po na problema sa 6-in-1 corporation po na yaon po digdi sa upper Binugsakan po. Opo. Kaso rin pa tayo may nagpon yung, Kap. Nahaloy-haloy na po iningon yan. Kasi dati po, kapag ka nag-harvest po sinda, sarong semana, duwang semana, tapos nagsusubside po. Ngunyan po, halos dahil na po siya naghali. Duwang bulan na po, halos na arog po kani ang sitwasyon. Umuran, uminit, malangaw po talaga. Nag-stay din na lugod, adi. Yes po, opo. Oh, ano po ang darang list? Ano po ang impact na langaw diyan sa inyo? Kumusta po ang resulta? Naghihiri lang na po ang mga tao, BP. Halalo po duman sa harani po kasi nagsasuffer din po sindakang parong po. So digdi po sa mo, igwa na po report sa mga aki po, sa mga gurang nag-LBM po, nagsusuka-suka, makulog ang tulak, aros po kaya. Grabe po kasi nakulon po siya. Maglaagsa po kisarong fly paper. Minutosan na po yan, mapuno na po yan. Kaso rin po, nakaabot na po sa LGU kay Mayor o sa yes Health po, Office? opo. Kahapon po, nagpa-serve na po si Mayor through the Sanitation Office po, cease and desist order po sa 6-in-1 Corporation. Received na po kang representative kang management naman sa duwang cases po. Opo. Gusto sabihin po, pinapundo sa operasyon? Yes po, opo. Cease and desist order muna. Opo, cease Pero and ano desist pang order kondisyon? po. Ano tabi ang kondisyon? So sa cease and desist order po, dapat po makakomply sinda kang necessary permits po ninda to operate within 7 days po. I see. Ano po yan? Opo. Harvest time mo yan, tabi, Kap? Nag-harvest po kang saro, pero dati po kasi kapag nag-harvest sinda, nakakontain ninda si sarong semana. Pero ngunyan po, dahil na po siya naghali. Dahil na po talaga siya naghali. Namuya Nag-stay na po siya. Namuya Opo. na sulangaw. Opo. Diretso nang umin-enjoy kan lugar. Opo, iyo po. Araw Hindi po po tayo. darayang kap kan eleksyon? Nag-stay tapos na po, bibi sa eleksyon. Yaon pa sa langaw. Nag-stay pa po sinda. Tama kakap naghalat, sulangaw. Nakulon po. Siring ang paghalat kan tawo. Opo. Karaw man sa nakap, karaw man sa Opo, nakap. opo. Pero okay, ano po, kung with that may cease and desist order si Mayor Opo. Tabi, ano po, may action ang health office para matabangan ka mo dyan sa mga tao na iguanin, namamatay na, may helang na? Last week po, igwa po sinda pinag-serve na duman yata sa, igwa po, di ko ma-sure kung last week, basta igwa na po sinda standing sanitation order po sa shop. Opo. So, hindi man po sa mo, so kapag ka piga-assist mi na sana po pag pa-hospital, pag pa-check up or pag pa-confine po,
Igwa man po yung mga cases, pero dahil man po pa siya suminagrami po pagkakaso po, ano po, mahalat po pala kita na magrabe pa po. So, Iyo, pag-arog tama po na ka magkaurugos dyan. po Tama ka kami. dyan. Opo. Okay, nya paano pong pagkaraon nito dyan kung pagkaon mo, may kasama ka? Ayun po, magtimpla ka po kape, nauna pa po sulangaw sa imo mag-dive sa kape. Dapat kung makape ka, sa loob ka kung ano, mamuskitiro ka? Nakakalaog po, Bibi. Maski po banggi igwa. Minalaog? Salbatan. Opo, doon nagtuturog. Di paano na kung may Langaw. nakapalda dyan, Madam Kap? Pa, Paano na kung may nakapalda dyan? ay, nasusurokan na po kayo. Okay. Sige po, follow up kami kay ni Kap. Ano pang Opo, mensahe mo opo. tabi sa mga otoridad? Buda lalo na dyan sa mong mga kababayan. Barangay. So, ako po na nangangapudan man gidaray po ako sa mga nasa itaas po, ta kami po sa barangay, hindi man po kami nagkulang, no? So, sa iskabos po na isperso na kayang gibuhon sa jurisdiction po kang kaya sa kapangyarihan sa barangay, ginigilong naman po. So, nangangapudan po ako na sana po, matawanan man po, key action, dangan atensyon, ini pong grabing pagsapar nito kan mga langaw. Kung Oo. dati po okay lang po kasi natatawanan po ninda, period po na napapahingaluan, nalilinig po ninda. Kaso po ngunyan, gariday na po na dadangog po paga. Napabayaan na po na dahil na po siya nasusunod sa mga previous kong napag-usipan. Kasi Opo. iko po baga kita digdiki standing na usipan po na kapag ka nagkalangaw po giraray, isinda na mismo ang mapasara kang kumpanya po ninda digdi Iyo, kang po. iyo. Opo, Okay. opo. So, Ngunyan po- opo, sige po. Ngunyan taon Kap na 2025, pero ang bilis na po nag-arog iyang kaan. Ay kang nagpuon po kang January. Mga perang bulan po na nagdadakul yan, every month o every third quarter, ano pong Dahil po, kang nagpuon po siya kang January, arog na po siya kainin. Nagpahingalo lang po siya kidiit-diit. Nagdakulan mo na. Opo, tapos sunod-sunod na po siya. Ay, sir, Kasi batan. before po, nag-okay man po sinda before, napakaray po nila. So dahil po na mo aram kung ano po nangyari na. Dahil na po lugod naghali sa mga langaw. Ayun, okay. So at least may aksyon na po sa lokal na gobyerno. Opo, opo. Si Mayor Chino. Opo, Opo. ikaw na po, nagpaserve na po kahapon. Okay. Sige Kap, salamat ng pong maray. Namapala po kami Thank you kaya. po, salamat Opo. man po. Mhm. Okay, Jim. Bibi, yaw na sa satellite, mailing na yan Nailing kan ko public. Nailing ko na? Ah. Nailing ko. So, fly paper, surubrado man, overpopulation na talaga. Yan na nga, Tapos, Bibi. naglalayog-layog pa. Mga may Malawak bugo na. sa talinga mo, sa mata, nagtatutog dun sa payo mo. Yun, grabe na inay. Bako na eh, mas malala ini kaninot. Oh, so, Jimmy, tata- dahil kita taga-management na pwede kang may makauron. taga? Sa loob, taga-management. Diyan sa Masakat ako, taon ni nasa Lalo lower ano binuksan. sabi, takontan lalo na. Kung tama si Kap, kanginot baga pag may harvest, minadakol, minapundo. So langaw. Pero kanya na nga po, natatestay din na yan, habo na mag-arali. Abo na magal, na-immune gayod na kanbulo, kankuan. Kaya nga ni, baka may immunity, ano kung ano yan. Abutan daw, kano ang lalo nila dyan sa mismong sa manukan? Masakat ako Baka naman igwa, ha? sa Lahat upper naman. binuksan. Upper binuksan, mas lalo man ito, madam. Oo, so, masakat ako tabi, May experiencean mo lamang kung paano ka darampurugan kan malanga-langaw. Nilingon ta naman. Kung palawgon kita, Ayaw, kundi, i-report mo. I-report mo. Yeah. I-report mo. Ano po Ano tayo? po, Magkakasulagan Kalaog nila. kang shokwara. so, an experience siya kay ni Bipita. Kung matatandaan, kaninot baga, nagbarare kada digdi, nagrarally sa mga tao. So, ito sinundan. At kaiguanin election ba at referendum kayo na to. Public, dahil nag-election digdi, kung pinapamili sa Yo, so tao alam ko, kung pwede Andy. pang buksan o dae. Alam ko yan. Ngonyan, duman lugod sa bisinidad kan manukan BP, wala yan kilangaw. Sa luwasan langaw, yan nanday ko maintindihan. Dito sa laog po nag-spray. Kaya ang tendency kang May, langaw sa luwas. iyo, pag-spray duman, di siyempre sa bulong, durulag sa mga langaw. Nasa Sirip luwas mo sa langaw. Naghanap po Oo. ng istaran. Nila, pagpapahiling sa kuya si Kapitana. Ano ini? Nagkakaturog, ilingin mo ang langaw. Nagakaturog. Saan langaw? Buruhay? Dahil nagakaraturog man ang langaw. Like, mas kuning kaarong ni Kapitana BP, sa pinto baga, supposed to be, pinto sana. Yes. May kubong siya may gari kubong, tanganing dahil mapenetrate kilangaw. Paano na sa may mga karinderiya di kaunan? Yan, BP. Sa to yung informasyon and sa katunta duman sa... Sige daw. Siniluto Ayan.
Ay, Diyos ko pala, ng pagkape mo pala, dapat ilalaog mo sa kubong ang kape mo. Oh, Ganing- lukson yan. Gari na mga kuhan, gari na mga paminta. Ang nga nando da, kung may mga Mr. John mainit ang payo. Basta ka ko, Bipi. Oo. I-try ko, makalaog duman sa, sa manukan, kung ano-an sa indang aksyon tungkol sa bagay na ini. Oo. Na nagkukunayap na inaskan, may informasyon sa Satuya, and sabi ni Kapitana, antos na po, o siya rarayo na yan na barangay, pero Opo. iwasan kunayap, milyones na ini. Mga langaw na ini. So yan, Bipi, Opo. ang Satuya nga informasyon hali digdi sa Lower Binogsakan with Kapitan na Twinkle Ranyola, Jimmy Nasalita, DC GB Ang hapot. Salamat, Jimmy. Henry Good morning po, Mayor Chino Garcia. Yes, good morning po. Apa, good morning. Sir Henry. Pasensya ka Ako. na napapud ako sa imo ta. May report si Jimmy tungkol sa mga langaw duman sa Binusakan. Pero iyo po. ang good news naman, gari may aksyon na po kamo tabi, Mayor. Ano pang latest? Kaso hapon po nagpaluwas na kita cease and desist order and papabantayan ta talaga yan na area na dahil na sinda makapalaog paki mga loads sinda dyan. Opo. So talagang aloy na po yan na problema. Ano naman po Sir Henry, talagang balik-balik na problema yan. Iyo. Pag nagpapaluwas ako kay cease and desist order, gigibunin na lilimpihan, gabos. Then pinapacheck mo yan sa barangay official, siyempre kung okay na, Apa. kung malinig na, then pag okay na, ma-load sinda, after iyon na naman ang problema. So Oo. talaga walang katapusan nining problema dyan sa Upper Opo. Binogsakan. Ano yun? Sabi nag-spread na po sa ibang mga barangay Sulangaw. Iyo po, nakaka-spread talaga po yan sa pinakaraning mga barangay dyan, like Lumacao, Upper, Oo. Lower, Banao. Minsan, digdi na nga ni sa may sendo sa Morera because sarani pa man po yan eh. Iyo po baga. So ano yun na order mo tabi? May kuan ini, may katapusan o will it be permanent tabi? Anong treatment po kayto? Well, sa hanggang sa day nila naaayos, Apo. and may resuman si barangay, and masunod ako sa barangay. If Yeah. talagang Yeah. day na talaga ninday tutugot, walang problema. Opo, oo. So ano ba yun ang kuan tabi? May sabi ni Kap Katsubago may mga reported na may mga nag-iirelang, etc. Ano pang nakabot na po ni sa health personnel kang lokal na gobyerno? Eh po, actually kahapon pinabalikan ko na naman sa sanidad. Okay. Araw po kaan talagang very high ang risk. Yeah. Data aram kung sa'yo na nagdadapo, tapos masilig sa mga Nanggay, masilig sa mga pagkaon. inom, sa pagkaon. Oo. Yan. Opo. So, yan ang pinaka sangon yan, talagang totally sarado sinda. Opo. Di pa man tabi yung seryoso na sitwasyon sa salud din tawa kamong na-receive. Ano po ito? Di pa ka na-receive na seryosong hilang na hospital ngaya, whatever, dahil sa epekto ka. Wala pa man. Po, sa kuya. Opo. Pero mga minor lang, mga light, mga minor na klase nin ngaya hilang. Opo, ang problema lang kahan sa Henry, Opo. once na makaluwas na ang langaw, sa luwas na talaga sinda. Mailing mo, paglaog mo dyan sa mismo Okay. country, clear dyan. Oo, so duman sa laog kalibangan may bulong, whatever, klarado, ang tawara duman. Klarado. Pag nakaluwas, na naman minabalik, Day naman, iyo ano, dyan na sinda sa luwas sa talaga, sa nagbe-breed. komunidad na. Correct, opo. Ay nako, so posibleng magbunay, tama ka magbreed, magbunay diyan sa luwas, madagdag Opo. ini kundi maaksyonan. Tama po. Ay. Maski limpihan niyan kang management, Hmm. nakaluwas na sa mga langaw, talagang dyan na yan sa luwas. Iyo. Oh, ano, tama ka po diyan. So pag nagbunay andyan baka sige pandakol. Maparadakol yan. Kaya Ay, ang kay puwang kay ni kang Hmm. management mako lang ang laog nindang limpihan. Oh, yan. Luwas. Yan, maluwasin da para mas madaling maghali sa mga langa. Okay. Mayor Chino, salamat po sa aksyon. Salamat Mabuhay po po. ka mo. Salamat po. Salamat Salamat po, Salamat Sir Henry. Alright, bye-bye. Bye-bye. ang hapot. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Yan, mga tugang na aksyon kan lokal na gobyerno kang ginubata. Yun, may punto naman si Mayor Manangga na kung yan sa laog malinig, mga tugang, may konyan, ha? Igwatabi yan ki mga dapat na ilingon, tangani na day po yan magpapara, dadakol, dyan sa luwas. Baka igwa ki breeding station na nako, May bunayan na nako, Yan po sa palibot. Pero anyway,
Kuha na po yan, masusolusyonan na po yan tanag-isyo ng lokal na gobyerno, as in po ang kuan, ano yan, ang lado kang mga health personals natin dyan. Then, kukunta man sa lado. Tamado man si Jimmy sa area, ano? Maduman mga tugang si Jimmy sa area para kuanon mga tugang ang lado kaiyang. Baka lamang may makauron sa dyan, mga tugang taning madangog taman ang lado. Kung napano yan, di ba? Napano yan, tabi na sitwasyon na yan nangyari yan. Hello, Jim? Hello, kasadi si GB po ako. Jimmy na salita. May kon po kaya problema, reklamo kan mga manungod sa langaw. Sino pwede makawaran po dyan? Manager. Ano nga rin ka manager? Yan lang po alam ko na si manager. So ano mas kidig di sa inyo pala malangaw man. Tapos nagawa harvest na. Wala na. Dahil sinarado ako, bebe. Yeah, basta na. Nasabutan tayan. Kasi siyempre, ang dapat magtaram talaga sa manager, nasabutan tayan. Pero mas kidig di sa luwas, malangaw, bebe. Opo, okay. So, okay. anyway, guard lang ito. Dahil taman Yeah, ito dito man mabasol yan. Mabasol. Kuan man na yan. Kan dapat talaga magtaram? So pinaka-head. Ano man, laog dangon yan. Hindi naman, sinaraduhan ako. Pala naman, yun pala, sorry. Hindi naman siya. Uy, sumutor ko nga na ibibi. Nasaraduhan? Ano? Pati sumutor ko, pinurputon na ning langaw. Baka sa may tukawan ng dakol. Baga so, nagmamaneho, putsolo. O bantayan mo yan, so, pwede magtaram sa manager, baka lamag mo niya natab. Takon to sulado. Ito man masiguro ko na rin ini. Yeah. Maduman kita sa Kapitan Digde. Yeah, okay. Kapitan Digde sa kuan. Okay. Jim. Okay, so yan na, Okay. bibi, sa to yung informasyon. No. Gikan Digde sa mga marauto ng pangiling sako. Kanga rin, kalangaw. Dahil kaning mga yaon Digde. Basta. Trabaho man. Ang important, nagdiyan ka, takot ko kontan na. Ba't balikan mo, baka yaw na si boss? Dahil na ako mabalik Digde. Iyo. Importante yan. Nakuha ang lado niyo na. Dahil taot. Okay. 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 Sinarado na nga ni Digde sa bentuan. Okay. Yan, Pipi. Sige. So at least nagbalo kita na makahuron. So apart kan management pero wala so plant manager Digde. Maski Digde sa tinampo talagang malangaw, Pipi. Maski sa ina na langaw. So anyway, yan yata hanapan ko sa Kapitan Digde sa Perbinogsakan. Kung anon sa Digdean na origin na pinagsasabi kan mga residentes lalo na kan interview niya to kaso bago kay Kapitana Twinkle Ranyola sa Lower Binogsakan. So digdi sa Upper Binogsakan sa planta mismo, digdi sa poultry mismo sa nasabing barangay, Jimmy na salita DCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ako, habok ko nang balikan kaan sa pinunan. Taka ito, ang nagdesisyon tabi kung nataiyan yaon dyan, so tawo. Sa totoo lang. Ang nagdesisyon kung nataiyan na yan dyan, so tawo. Hinapot yan sa mga tao, kung gusto nyo kayo niyo dahil, sabi kan mga tao, muyaming nga kayan. Yan ang, habok ko nang waring balikan nito, baka magkulog kibot sa ibang mga residentes dyan na. Pero naramdaman nyo kayo, itong panahon ni Mayor Onghoko, kaya gumagang gari, pilibisi ano kan, referendum, hindi ko alam ko ng term, consultation, inapot ang mga tao. Tapapasaradohon ako tang permanente yan eh. Inapot sa mga tao. Gusto nyo kayo niyo, habo. Ansin bagkan majority kan mga tao, muya pa. Balikan tabi nindong mga amigo dyan sa lugar na yan, kung ano sa nangyari. Ang hinapot kang kung natayaw na yan dyan, so tao. Kaya siyempre, di mo pwede magpabaya sa lokal na gobyerno, kan dapat gibuhon, mga tugang, kung igwa kay araw ka na bagay. Ang hapot, Kaya mga solusyon dyan, ang lokal na gobyerno. Pasalamat kita kay Mayor Chino. hindi. Maimigita binti mga tugang, so naging aksyon tungkol dyan. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:08 oras mga tugang sa Pilipinas.
Asin po sa DCGB, ngunyan pong aldawnin Friday. Yan. Kauronon ta daw mga tugang an Executive Director kan Ako Bicol, buda tabi ang alkalde kan sa tuyang syudad, Attorney Alfredo Garbin Jr. para po sa nagkapirang hapot tungkol sa party list result. Mayor Pido, maray na aga po. Good morning, Henry, and good morning sa Gabusaragan Tabay kang PBN DCGB. Maray na daw tabi. Apo, Mayor, pera pong tukawan mo niyan ang nasisiguro na kan Ako Bicol tabi. Henry, as of now, we are secured of 2 seats, and I think that will be the maximum. Ayun. Considering that we follow the formula, the Carpio formula, wherein the first seat will be distributed among those who got 2%, Yeah, minimum yeah. 2%. Opo. And then the next distribution is based on proportional proportional votes that was able to garner by respective party lists. And Opo. kung mahiling mo tabi, Henry, ang resulta ay talagang first party list Opo. was the highest number of votes, halangkawon sa iyang boto. Yeah, yeah. Nakusain. Maski ani halangkawon, maximum of 3 seats man giraray tabi. Ayun, But okay. yes, in answer to your question, secured tabi kita kiduwang tukawan sa Iyon, Kongreso. okay. Mantinado tabi. Kadi sa good news, lalo na po sa mga nagsuportang lalo sa Ako Bicol. Nailim ko kaya Mayor Suboto ni almost more than 1 million, di ba? Sa nako Almost 1.1 million Iyan. tabi, Henry. Ano A yan? significant improvement Yeah. compared to 2022 elections, Opo. na nakaaging election, 800,000 plus lang kita, Henry. Iyon, And okay. Ako Bicol, sa kanya na election, Opo. 1.1 million. So additional 300,000. And that really shows that Bicolanos, especially in Albay, they rally behind party list na may track record, may Opo. programa, may ginibuhan. Iyo, opo. Day man kamo tabi Mayor nagharayo sa survey sa Ako Bicol, di ba? Mga survey na guluwa. Well, Day masyado nagharayo kita. ni Henry dahil nagda number 4, nagda Yeah. number 5, pero may baga kita. Number Yes. 4, number 5. Yes, So, oo. kunya, number 6 kita. So, close when it comes to the showing in all national surveys. Tabi. Okay. So with that po, Mayor, assured na kita sa tulong tukawan. Siyempre, duwang tukawan, siyempre, may an expectation kan, mas halangkaw, di ba, tabi? Sa mga nagsuporta tabi sa Ako Bicol. Ano po, Mayor, ang inaasahan ngunyan, maski di pa ka muna sa pwesto bilang second nominee kan Ako Bicol and magiging congressman kan House of Representatives para po sa mga kababayan ta. Recently, Henry, ako dito sa Metro Manila, Opo. nakikipag-meeting sa party leaders. And let me assure you that Ako Bicol party list, especially your mayor, Opo. will be given a leadership position this incoming 20th Congress. Ayun. But as to what position, chairmanship, data paaram, but the speaker told me that you will play a big role in this 20th Congress. Opo. And ang asigurasyon mi sa lambang Bicolano, Albayano, as sa namumutan kong Ligas Peño, ang aktibong partisipasyon kan sa indong lingkod sa gabos na deliberasyon as in debate sa Kongreso para maidarata sa mga mihoras, lalong-lalo na sa mga pinuunantang programa sa edukasyon, Opo. sa kalusugan, sa infrastruktura, sa pagtabang sa sektor kang agrikultura as in parasira, pati naman sa marginalized sectors or vulnerable sectors of our society, ang sa tuyang mga seniors, women's, the elderly, and the persons with disability. Opo. Kasi nang padagos na pagpromoter kan sa tuyang turismo. Yan, makakaasa ka mo na sa muya na ipapadagos. And syempre, Henry, Opo. maorogon po ang sa tuyang probinsya and lalong-lalo na ang syudad kan Legazpi. Yan, opo. Mayor, di ba, kung ako nasala, kung tama recollection ko, naging chairman ka mo kan, member ka mo kan commission appointments, di ba? Chairman kan constitutional amendments, kan mga panunay ito, iba pang committees dyan. Ano po, agari harani dyan na pwedeng maging pamayo ka o maging miyembro ka po tabi, Mayor, as congressman? Henry, I don't wala pa. want to preempt the decision of the speaker. Pero sa lalong madaling panahon, maaaraman na lang yan. But considering that sa pagpaapod ni speaker kaso hapon,
the party leaders meeting, Apo. ang sa indong lingkod pinili bilang representante kang party list coalition na Ayun. panduwa sa pinakadakulang block sa Kongreso. Oo. Kasabay si Congressman Saldico. Sa iling ko po, we will play a big role Yeah. in steering the 20th Congress Apo. and pushing for those legislative agenda na papakinabangan bako sa mga kababayan tam Bicolano kundi kang interong nasyon. Opo. Dahil man po tabi, Mayor, ki-offer sa imo. Ano mo baga sa offer baga naman sa sarong party list baga na offer na maging member ka nga nito? Prosecution team? Ikaw po baga, Batikano ka man na abogado? Hindi pong namin yung speaker sa imo kaya. That's a big possibility, Tabi Henry, but let the speaker announce it. So, Yeah. sa niyan, abo walang manginutan po, Henry. Opo. Pero, syempre, yaw na mga posibilidad na yan, Tabi Henry. And just to announce to you this morning, Opo. at 11 a.m. sa Makati Shangri-La, there will be convergence of party leaders of major political parties. Opo. Yaw ng Lakas, which is the biggest bloc, the House of Representatives. Opo. Yaw ng National Unity Party, NUP. Yaw ng National People's Coalition. Opo. Yaw ng Nationalista Party. And the party list coalition na kung sa'yo na magkakaigbangon yan kay dakulang statement na ipapaluwas. Ayun. Kung Opo. ano man ito, Henry, Abangan ta. Pwedeng pwede ka ikaw po sabi Mayor ang magiging reporter mi kan diyan. Correspondent. All right. Ano po, gusto rin po ang very official proclamation tabi Mayor kan mga nindo boda lalo na sa national positions baga ng mga senador kung may feedback po kamo. Senador, if I'm not mistaken, sa Domingo. Okay. And ang party list tabi is Lunes na aga. Ayun. 10. Kaya tabi Henry, baka magnalas ang sa kuyang mga empleyado sa City Hall. Oh, Monday. Na first time ngayon absent si Mayor sa flag Flag-raising. ceremony. Dahil po ma-attender kita kaining proklamasyon Ayan. na konsenan sa indong alkalde ipoproklama bilang miyembro na kang 20th Congress as in representante kang ako Bicol Party List. Opo. Iyan po yung napagtuko mo dyan sa Kongreso. Tapos ang panggana ni Mayor Isham bilang alkalde kan Ciudad de Legazpi. Ano po ang gari madadara na karahayan para sa syudad? Well, dakulaon na responsibilidad, Henry, as in, kumaga, paninimbagan sa tuyang mga konstituentes. Alagad, kami kung ano pinagtataram, it's like hitting two birds with one stone. Opo. Dahil ang sa indong inilihir na alkalde, si Hisham Ismail, magsiserbi bilang tagapagtaguyod, busol kang pinulanta mga programa as in proyekto. As in kita man sa Kongreso, kita padagos na maghahanap ki mga pondo tanganing may babatas sa tuyang namumuta na syudad. As in, tamang maimplementar kang sa tuyang alkalde si Mayor Hisham Ismail. So, it's always in the advantage situation at sa tuyang syudad, Tabi Henry. And so, pinuunan ang programa, kasuhapon, kaulan ko lang, ang luwa. So, rehabilitasyon kang Legazpi City Water District tapos ng eleksyon. Mapuuna ang procurement process para duman sa pagbago kang mga tubo, laying of pipes, tangaling maiwasan pa na sa mga ating tubig, as in sa mga lugar man na warang tubig, araw kang taisan. Kasi iba pang upland barangays, masuplayan kitubig sa pagkaki mga pumping facilities. Dagos na pag-rehabilitar, kang Aleco, pinuuna na kang ako Bicol Party List, mga substation, pinagtutugdok na. As in yan, patapos na, as in may nagkakanigong pondo pa, Henry, na i-implementar tapos ng eleksyon. Dahil naman ito covered kang election ban. So, pinaghahalatang substation na itutugdok dyan sa Bangkirohan, tangang mapakarahita, ang supply kang kuryente, as in ma-diffuse ta sulod ka mga substation tadi sa Bitano, sa Feeder 1, Feeder 2, tangani mapakaray maiwasan ng brownout. Dagos-dagos na tabi yan, Henry. Ang pinakadakulang housing project na kung sa ina pupuuna naman, as in iba pang mga proyekto, as in social services na sa tuyang ipapadagos para pakinabangan ka mga
kasaradarian, lalo na sulaylayan. Siyempre, katabang ta dyan ang Mayor kang sa Indong Legazpi, si Mayor Hisham Ismail. Opo. Kwantabi kong Mayor, na mention mo sa Aleco, before, di ba before election, a week before or 2 weeks before election, nag-turnover ka mo ki Fondo para dyan? Kasabago nga ganyan, so, parte kang report ni Pading Al, naghapot daw sa nagkapera, kung norin ito pwedeng ma-implementar tabi na Fondo na ni-turnover nindo sa Aleco? Well, tama po, Henry. Ang condition kayan is so first tranche na part kang rehabilitation fund Opo. should be completed first. Ayun. Kumaga itong sa Kulyat, Daraga, Ligao Substation, and other substation na pinagtutugtog Okay. must be completed first before the second tranche can be started, Tabi Henry. Yun ang, Ayun. May condition pala. kumbaga, condition kang National Electrification Administration, Tabi Henry. Ayun. Okay. But ang importante, Henry, ako na susolusyon. Yeah, For opo. implementation Yeah, na lang. correct. Opo. Mayor, Congressman, salamaton po maray. Mensahe po sa mga nagsuporta, lalo na sa Bicolano, may kinaraman sa triumpong inikan ako Bicol. Go ahead. Salamat sa tuyang mga kababayan Bicolano sa hiling nindong makusog na suporta simpatagos na pagtitiwala sa Ako Bicol Party List. Dahil po kami mapalyar, we will deliver what has been promised and all the advocacy and programs that we have started 15 years ago, we will continue. We will widen our reach, mas papadakulaon ta, tanganing mas maabot ta pa sa mga kababayan tang Bicolano na nasa laylayan, pati naman sa nangangaikukan sa tuyang serbisyo. As in, makakaasa po kamo ang smoothang aktibong partisipasyon sa Kongreso. Sabi ko nga sa gubos na deliberasyon, as in debate, na apektado kitang mga kababayan Bicolano, yaon, presente, ang representasyon kan sa diri nindong party list, ang Ako Bicol Party List. Salamat Opo. po. Maraming Salamat. Salamat po. Mabuhay po. Thank you so much. Mga tugang Kay- Mayor Alfredo Garbin Jr. Ang lalaki. Nagkapera niya itong kahaputan. Umaga. Magkakasiguro sila nitong, siguro sa gabos ng mga party list sa Bicol na nagruluwas baga, sinda po ang igwa kiduang tukawan na sigurado, di ba ba? Sitong so, Bicol Saro, di ba? May ito, gari may assurance mga Saro Bicol Saro, ano pa dyan? So, mga Bicolano, so kay Ate Laila, ML party list. Yan, igaman ito. Natukawan tabi. So, I think so TGP ang number 1 nominee is from Catanduanes. Deko aram sukuan, so agri party list kung ano naging resulta. Pero may Supreme Court ruling na maski day po inabutan mga tugang ki 2%, basta nakasabay duman sa gari, may computation sinday. Sinda po tataunan mga tugang kitag sararo na tukawan duman sa House of Representatives. Yeah. Kung day po makatukaw duman sa House of Representatives, ikaw mo mag-adit po, tapag nagsimba pag Domingo, kadakol pong tukawan. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax
Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Chance nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumantas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasarang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemax Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemax. Mabibili ang Plemax Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemax Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy pre, si Ru dito. Daling ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturukan na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Alam nyo ba na may isang McDo crew na nag-viral recently dahil sa kanyang inspiring story? Habang nagtatrabaho siya sa McDonald's, sinabayan niya ng pag-aaral. Ngayon, pumasa na siya sa LET exam. At ang nag-aabang ng resulta, walang iba kundi yung manager niya at mga katrabaho niya sa McDo. Nakaka-feel good ang pagka-supportive nila, di ba? From being a crew to becoming a licensed teacher, totoong sa McDo, easy maging best me. Kasi dito, easy mag-grow, easy matuto, at easy magbilong dahil laging may nakasupport sa'yo. Whether you are a working student, a career shifter, or a first jobber,
may flexible work hours, world-class training, at syempre, fun work culture na naghihintay sa iyo sa McDo. Kaya kung ready ka na rin to take that first step, apply na sa McDo PH Careers Facebook page or visit the nearest McDo store near you. This could be the start of your success story dahil dito sa McDo, easy maging best me. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ay, tapos ko na sa live ko. Tapos ko na, no? So live A. Okay na, tapos na. Balikan natin ang report. What's going on? Hali po dyan sa luwas. Angel Mustasa nasa linya. Angel, good morning, Angel. Yes, so good morning, VP Henry. Good morning sa kayong mga paraan tabay. Una ko dito sa Regional Office number 5, kan partikular na sa panrehiyon na opisina kan DTI. Dahil ang tangon na pagkaaga sa Henry, and then ngayon na pagkaalbaw, gigibo ang diskwento caravan kan DTI Albay Provincial Office. Bigay ni VP Henry sa compound kan panrehiyon na opisina kan DTI Bicol. And then para sa detalye kay Sir Henry, makaurontaan sa imong paradangog. Ika po Sir Henry ang pang-alarm niya. Okay. Kaya na VP papalusukan na sa radyo. Pag nagtukaw ka na, ibig sabihin maipos na sa pag may trabaho. Yes. Ang OIC kana Consumer Division kana DTI Albay, si Mamalo Pasubilio. Ma'am, nasa ibong na linya si VP Henry po sa DCCB. Mamalo! Good morning, Sir Good Henry. morning, Mamalo. Kumusta po? Okay lang po. Madam Malo, tayo po kami ki-ideya. Ano po ining diskwento caravan tabi kan DTI? Good morning guys sa mga paraan tabay. Ini po na diskwento caravan, ini po ang sarong programa sa Muya Ahensya na tigtataumi po kung hain sa mga distributors yaon sindadigdi para po magbabakal kang mga presyo na mababa, mura at abot kaya. Kung mga discounted po siya. Opo. Pangunyan po, ining edisyon kang diskwento caravan na ginigibumi is Balik Eskwela edition. Ay, wow. Kung sa hindi ko po, diging mga school bags, mga shoes, mga uniforms, na pwede po mabakal in anticipation sa pagburukasan po ng klase. And para po kaya, ligwa kita ding mga vegetables, igwa man po kita ding mga sa wellness, sa mga everyday, and igwa man po kita mga basic necessities and five commodities na kung sa intig participaran po kang iba-ibang distributors. Ayun. Like, Opo. Ma'am, ini pong mga, saan po halian mga local products, saan po halian iba-ibang mga produktong ini? Ini mga produktong ini po sa mga distributors like po kang Direct Deal, Natasha, Marikina Exchange, yaon po si Megahawk, si James Mega, and New Staple. Kung mga kadakon po, digdi, ang yaon man po, digdi, so mga farmer group na piga-assisteran po, kang sa
DTI car program. May mga agricultural products tabi ako, Ma'am Nanay Hiling. Ini po, saan harali po ini? Ini po so mga man po inigan sa tuya mga farmers na pinagpiriyo na lang po ng sarong nag-display sa tuya si Ma'am Pinata. I see. Mga locally produced po ini, local produced po kan mga farmers din, ano? Opo. Magayon yan. So ano man pagkakaiba? Sabi mo diskwento, ano pang pagkaiba kayo sa mga presyohan dyan sa mga malls, dyan po sa mga saudan tatabi, ma'am? Ini po ang mga produkto digdig, may discount po sila up to 15%. Aside from the one po sa mga freebies. Kumbaga naka-bundle. Ayun, magayon yan. Ano? So meaning po, mas makatipid na kumadyan ang mga tao para magbakal. May limit po, ma'am, sa pagbakal tabi. Maramang tabi, Sir Henry, basta't kaya nila makalon. Ayan, buda may pambakal. May pambakal po, opo. Madam, sa to sa dani, pigtuyo mo ninyo na after election gibuhon. Di man po, nakalita nag-i-issue na balik ka na i-issue. Bago pa man po nag-election, nakaplano na ini. Dahil karaw man sana. Actually, ang target me po, bako so after election, Oho. so bono. Ayun pala dani. Ayun pala. Iyo po baga. Mid-year bonus ade. 13th month Opo. pay, tama ma'am? 13th month pay. Opo. Diba? Opo, Yung so, ani siyempre, pala. may riskulahan na baga. Iyo manangad pala. 13th month pay, Mag-prepare ang release po, ka ma'am. niya na Yes po. June 30 o May 30 o June 15, di ba? Iyo manangad Puro pala. daga po na may 15. Yan. Ay, hindi ka naman. Day pa. Day pa. Okay. Naghahalag pa kami. Yeah, okay. Madam Malu, imbitasyon tabi sa publiko. Go ahead po. Sa Giraway po, iniimbitaran may sa to yung mga paraan tao ba ang publiko na magdigdi po sa regional office ng DTI, digdi po sa parking area, kung sa inyaon po ang samuyang discount caravan na madural po hanggang at na hapon. Available po digdi ang mga produkto mga bakalta nindo para po sa pagbukaso ng klase and even po sa ating mga everyday needs. Opo. Ay ma'am, one day lang po yun, no? Tama? Ang ganyan hapon lang? Opo, one day lang po. O, maray man Maghapon na- lang po siya. Maray pala nakabisita sa imo dyan si Kwan, si Angel, at least sa mga mahabo. Ako nga ito, taon pa dyan ang kuso sa kuyang pag-iribata. Nahiling ko sa mga gugulayon, gari mga preskuhon, buda mais. Opo. Adi, masira mo ng mais. Opo. Sinap ng mais, buda iba pa. Sige Ma'am Malu, good luck po, mabuhay ang DTI. Regards kay Director Nabol, Dindo. Opo, nasa Manila po sindangunyan for the Orgulyo Cambicol. Apo, okay ma'am. Salamat po ma'am, good luck po. Okay, thank you po and good morning. God Apo, bless. thank you. Angel? Thank you po, Mama Malu. Aram ko digiditi ang target mo. Kakapot na ako biti kung magkano ang kilo. Nanay, good morning. So, magkano ang kilo kang mais na po digiditi? Apo ta da. 50 Daviti, 50. Arin nan 50. so may ubak, di ba? May ubak po, biti, may May ubak. Oh, magayon niya. Digining broccoli po ba yan nanay ang apod po digdi na magkano po ang kilo kay ni 180 Daviti Sen hali da yan. ang kilo. Sen hali. Nanay, sa'yo po inihali na gulayan Gulayon ta. Po? Bagyo gulay dahil biti. Lagi mga locally Ako, made biti. products. Harvest. Ay, wala dito kita nanay yung mga Local sari harvest. labiti Yung sa gina mga local farmers, talong, ha? talong. Ang mariguso nanay, magkano po? 80 BT. Isan hali yan. Di sa local yan. Opo, local da po. Nasaan BT. Ang mariguso? talong, Abotado si nanay. Kung nasaan mariguso mo niya, bako nang mapaiton. nanay, nagda po ang mariguso mo niyan, bako na dapo ang mapaiton. Bitter da, sir. Okay. So, yan, BT. May mga school supplies mga nakalibit na nahiling. May mga sapatos, bag. Magpasiring na hindi sila BT. Iyo, barato yan kaya may oras para makahabol sila. Para may eskwelahan na baga. Apo. Di ba? Okay, Ini good. ang aktibidad ka na DTI Albay at Kwento Caravan na Balik Eskwela Edition. Apo. With Kuya Boy, Angel Mastaga, this is the Salamat Angel sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Yan, o di, seryoso, tabi, so karago kay Madam Malo, nga ba, after election, may mga pambakal. Ang target pala na Madam Malo. So, mid-year bonus. Alright, nasa linya, mga tugang si Governor Glenda Bungao para sa nagkapera niya tong kahaputan, lalo na, tansaya pong term matapos sa June 30, ano pong paghahanda ngunyan. Governor Glenda, maray na aga po. Good morning, VP Henry and sa Gabusman na nag-aantabay sa programa mo ngunyan. Ayan. So, opo, sa pagbalik ko po, nagkaigwa tulos kaming pag-meeting, Mhm. may kapihan Apo. with all the department heads. Mhm. And ako po baga, nag-issue kang executive order na nag-create kang transition team Ayun. kan provincial government of Albay. Actually, bago pa nagluwas kasi ano man ini, mandato man inihali sa LG okay. na dapat talaga may transition team. Pero bago pa paano ako nagbaba, di ba ako po baga March 28 talagang nangampanya na rin Yeah, sa correct. tabako. Opo. Ito po so talagang tinugon ko sa mga department heads Mm. na kaipuhan, maghanda sindakan mga inventory Ayun. kan sa inda pong mga programs, Mm. projects, activities, so mga na-implement na ninda, so mga ongoing, Mm. and so mga to be implemented tabi VP Henry, Yeah. para po pag-abot ka na matukaw na gobernador, magkakaigwa siya ning idea kung Apo. ano po ining mga PPAs. Kaya ba naman po dyan so mga budget Apo. na kaipuhan. Ayun, mandatory pala ng tabi, Governor, no? Regardless kung siya manggana, pigpapahanda mo na sa team para kung ansisay man yan, ready na para sa turnover. Tama po Oo. yan. Ang sa kuya lang, siguro ang bago lang kasi ano na po ako tabi VP Henry tulong turnover. Puan kang so ako pagayahon. Iyo man ang gadali. Pero wala talagang so formal na so Yeah. talaga. Usually, Yeah. nagkakaigwa na lang na paghuron ang team ngaya kang outgoing and so incoming, sinda na lang. Pero this time tabi VP Henry, Apo. agad gusto ko ki-formal Iyo, turnover of power. Araw na. Ayun baga, magayon baga yan. So, gari, magigisa-saro po ining formal ceremony na kung saan ipipresentar ta ang bagong governor, giraray sa satuyang mga department heads. And magkakaigwaman ning seremonya, kairiba naman po sa sanggunian, sa satuyang bagong vice governor, Apo. sa satuyang outgoing na mga officials, tadakulan baga ang Yeah, outgoing na correct. mga board members. So, Correct. magayunon po ining sarong event, kung sa inyaon po ang gabo, so outgoing and incoming, and then dumanmanta po ipepresentar, ito turn over formally. Apo. So gabos na, ang pinaka-obheto taman sana po kainita, VP Henry, Apo. magkaigwa, ma-ensure ang smooth, efficient, and peaceful na turnover kan power sa bago pong administration. Yun. So yan po ang pinaka-obheto kang ini. So yaon ang media, definitely. Yeah, Gari yeah. iniso gari po iniso pag 100 days ko baga. Yeah, na opo. yaon ang mga Opo. media, yaon ang gabos na mga opisyales and department heads, mga outgoing. So magiging magayon po ini. This will be on June 23. June 23. Day pa po kaming Opo. venue talaga naghahanap pa si Billy. Yeah. Pero sarong maray na venue para gipuhon po ining pag-turnover, formal na pag-turnover kan power. Opo. Nagkaroon na po kamo initially after na maproklama si Governor Noel Rosal? Actually, during the proclamation, nagkaigwa na kaming na paghuro na Apo. tugon niya ako na magataga bisita na siya sa mga hospitals. At sabi ko, okay iyan para maaraman niya na ang mga issues, concerns, Apo. mga kamugtakan. Sabi ko, okay lang po, Gob. And nagkakaigwa naman po siyang mga tao na nagduduman po kay PA Cedric and nag-coordinate na about the taking, about ining formal turnover. So, magayon man po ang hururon pag I po see. sa araw kayo. Yung man ang gata na-mention niya kaso sarong alaw kan ma-interview ko na nagkaroon niya kami ni Governor Glenda na ako ngayon nagpaaron da siya mo na magpunpuno siya na mag-ikot sa mga hospitals Tama. para mahiling sa oo. pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan para sa healthcare right. programs. Opo. With that po, ano tabi Governor, tentatively sa June 23, ang gani formal turnover na, no? Isa pa member Yes. kang transition team mo?
Siyempre ako po ang chair, ang vice chair po si PA, and sa iba pong mga department heads, so mga key na department heads po. Ito po so nag-aarasikaso. Pero usually halos gabos na mga departamento. Kumbaga, sumakonsolidate na lang po. Nagarisaro po iningda ko lang libro na ita-turn over kung sa inyo na po naman ang gabos na dapat na maaraman kang malaog pong administration. Gari. Tama ba? Kasabay naman siguro na accomplishments man yan nindo sa inyong administration, pagsiring sa bagong administration. Ano para ma-ensure na dahil kita delay sa delivery of services, anong Governor? Tama Tama po iyan. Dapat kabisado niya ano na sa mga implemented, ano po sa mga ongoing unyan para masabutan niya man po. Ayun. Okay. Ika po sa Tabaco Mayor, kumusta tabi? Congratulations pala as Vice Mayor-elect of Tabaco City. Oo, alam mo minsan ay nalilingawan ko na naman na may kaipuhan man ako, pero sabi ko nga kay Mayor Crisel, may mga kaipuhan akong asikasuhon po na digdi sa Kapitolyo, but later on matukaw naman po ako duman, pero may bago pa anong legislative building ang Tabaco. Okay. So ito ang gusto ko naman na kalmato ko pala naman sa bago. Ata na ilamang nabalo kang Ninda Vice ne San Pablo para sa kuya ade. So magayon na napapakarayon mo bu na ito paano mo gustong ano ang gusto mong mangyari sa session hall, sa mga opisina kang so gusto ko ito ako sa kuya sa pagtukaw ko sa maski anong position importante yun sa ko na maayos bu na ang working area ko para makatrabaho ako ning maray. So magayon po ito. Yung sa journey kang political career mo, from board member to vice governor, to governor, to vice mayor. Pasayin daw tabi, vice and masunod ka, governor? Iyan na lang po. Nagigiulok na sa kuya ang mga tao na napapaulok na lang sinda sa nangyari po sa Pero dakulaon pong tabang ining pagtukaw kong sa executive. Kasi po, VP Henry, for so long, yawan ako sa legislative. And nahiling ko, mas na-realize ko kung gaano ka-importante na maray ang iba-iba. Magayon ang hurun-hurun kan executive and legislative para mas maging marhay ang pag-gobyerno. Okay. Talking that pag-iba-iba tabi man nga, yun talaga hepot ko talaga sa ni Governor. Teka baga, magmadaw ka kang Vice Mayor and then ang Mayor-elect ko niyan, si Board Member Bragais, di ba? Kasabay mo man sa sangguni ang panlalawigan. Kumusta po ang sa indong gari? Working relationship nindo kanta. Ikabaga ang teammate mo ang partner mo kan election si Mayor Attorney former Mayor Alex Borse. Alex Borse, no? Former Mayor man yan. Kung yan po, ang sa imong magiging kasarabay sa syudad, ang kaya mong pag-iribab na board member sa probinsya Canalbay. Actually, naging kairiba ko naman siyang counselor. Kang counselor ako sa Tabaco. So, haluwi ko naman ang working relationship. May haluwi ko naman ang samuyang pag-ibahan. Kaya sa hiling ko na iman po ako madidipisilan. Nagkauro na po kamo ni Mayor-elect Bragais? Nag-apot siya, nag-congratulate siya, pero gari kaipuhan ming maghuron na sumas, di pa kami naghuron kan. So ano ang gusto ming mangyari sa taking or so kung mas mahararong pang mga bagay. Siguro maabot po after lang kaining mga ibang pigiinot kong bagay digdi sa Kapitolyo. Governor, salamato na maray tabi. Good luck tabi sa imong panibagong journey sa imong serbisyo publiko. Thank you so much po sa Indo-Perming pagsuporta. Thank you so much. Mga tugang, Governor Glenda Bongao sa nagkapira niya tong hapot. Ngunya na pag-aaga, digdi po sa DZGB. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jimmy, nasalita. May dagdag pong report. Gari follow-up report in the Jimmy. Jim, good morning, Jim. Naputol si Jim. Sandali lang. Oras natin, Q14. Bago magabot ang alas 9 ng aga. James? VP, na-locate niya to na si Kapitan Noel Mirandilla kan upper binugsakaan kung sa inya on location kan anom na mga building palan ini kan poultry kan 6-in-1 corporation. Ngunyan, ang problema digdi BP namamatian nila sa kada naga-harvest. Pero ngunyan ang pinakamalala
Aha. Nag-ugid man kay ni si Kapitan Mirandilla, an rason da kan management, so nakaaging eleksyon, dahil nakapagrilinig, dahil naka-harvest tulos, for medyo sa eleksyon nga ni, warara so naguruli man sa mga bantay digdi. Salbatana, ultimo na yan. Aram mo, Jimmy, ipigtaram ni Kap, nakaka-relate ako ka yan. Taitong, ang eleksyon baga Lunes, aday, Sabado, Domingo, naghanap so, kay mga tubero, may naghahanap ako, kay iba pang mga pwedeng magtrabaho, may papagibo ako. So, neighbor, may iyo man. Inanap po lang ko sa mga kamindo, ay, wala nga yari, kinagralaog. Tangan niya ako, din nagralaog. Kan sa biyernes, pangayang perila. Buda, sa paghanda kang eleksyon, posible man ang ganataman sabi ni Kap, kaya nung nata nangyari yan? Epekto. Ang problema, tako ngayon at namamarakmakan kan mga residentes ko. Ano ko man niya ako aning apektado man. Inireader ko man sa nangayaning problema ang ini. Nasa LGU ngaya kung anoan magiginibunin da. Basta problema iyan, digdi sa barangay. Dangugunta si Kapitan. 1 month. 1 month. After 1 month na naman, mag-harvest yun. Balik na naman ang langaw. Nagbalik-balik lang. Okay. So, pero, nung dati, bukan man narugsali. Nga na lang ang grabe. Yan yung panahon na yan. Dahil daw nga rin, sabi nung manager, na ilang sinda nung eleksyon. Dahil wala tao. Pati sa dressing plant daw, wala man tao dahil po nga nung eleksyon. Kaya nagka-problema po. Wala nagasikaso. Po. Okay, kailangan naman. Po. Okay, kasi siguro, so, overdue na sa kapuan. So, unit nung harvest na stock pala, so, na-standby, so, manok. Di mo yan, ongoing ang harvest yan? Tapos na po. Tapos na. Lagi po tapusin na. Clearing na sa Natabi, BP. Ang pinagigibuda sa laog, tapos na so harvest na. Nagalaog na sa mga tao. So, ano sabi ni Kap, Jim, may posibilidad na maayos na, mawara ng langaw? Sabi ba ganun, pero may punto naman si Mayo, kung nawara na nga sa baka nga nakarluwas yan, baka nagburo na yan dyan sa luwas? Bako sana, kung wara na digdi manok, na nag-harvest na nga ni, malawg na naman mga bago, pagkatapos nasa clearing period, kahit itong sa mga ipot ka ito, maluway-luway na naman ining mapapara. Pero pag nagabot na naman harvest season, mga 1 month na naman, balik na naman ini. Ngunyan, itong sabi ni Mayor Chino, kaso bago na interview ko, kung ko nasasala, nag-serve ng 16 disease order. Ang question ko na, pirang aldaw ito? Pirang bulan? Dida ang kwan, hanggang da sa day na ayos ito? Iyo yan ang kwan. Balik yan. Sabi ni Kapitan, nakaatang lang ngayon sa mga nanunong dinaahin siya sa gobyerno. So LGU, so DNR, tayo nagtaraukan mga requirements baga. Sindan dapat na mag-review, mag-assess kayo ng sitwasyon digdi sa barangay dahil anta naghiwas nga ni an epekto, nagkakaarapiktaran kan sabing mga lamok. So kung araw kayo ito, nag-aksyon na, so LGU nagpalawas na ng 16 disease order, and kaso hapon da nagpasir naman so DNR, iyon na yan good news tabi BP. Halat-halato na sana mapara ining mga langaw. Ayun. Okay. So yan tabi BP, gari langaw ang nagdadangog digdi sa imo gulpi. Nagdran ni sa imo. Nagaray istorya sa ko. Aram minangaya ko nata yaong kadigdi. Nyata niya ko nadangog minangay ka subago pa. Si Lia Nuga. Permi na kantabay sa imo. Duwa-duwa dang piga monitoran radyo, Facebook, cellphone. At sa pamilya Madam Lia Nuga and sa mga residentes na Kapitan Noel Mirandilla kan barangay Upper Binogsakan. So yan tabi BP sa tuyang mga pagberipikar gikan sa site Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. 10 minutes bago mag-abot ang alas 9 dinaga. Magbabalik kami. Okay na, madali lang ha. Madali lang. Pasensya na po kamuta. Nakalagpas o adlib ko. Pero sabi digdi, dahil po pwede, dahilan ang eleksyon, dahil kada pag-harvest ini, ang problema, digdi sa mo sa langaw. Yan.
Sign po gigibon ang DTI ang DTI Caravan po ongoing ngunyan. Dumumang kamo sa Rawis, no? Dumumang kamo tabi sa Rawis ngunyan sa DTI Regional Office. Kung hali kang Legazpi, bumaba ka duman sa gate baga kang Regional Center Sites. Gani may mga tricycle dyan. Tricycle ka pasiring po duman sa inutang kang RTC, duro-diretso kidit dyan sa may hampangan kang PSA. Yan. Ang PSA, magkahampang po na PSA Buda DTI. Yan po duman ka po pwede na bakal kan diskwento caravan kang DTI. Yan. Yan po. Yan tabi yan. Ngunyan po, maghapon lang yan, tabi. Maghapon lang yan. Hadyan hapon tabi sarado na. Ano po presyo marigoso matabilon kaya ni Henry? Dahil minadangog 50 ba ang kilo? 60 ang kilo. Sorry po, dapat magtaram ako, tatrabaho ko. Pero sabi ni Brad Charlie, aram mo ngaya bro kung nata ngaya ang ampalaya, bako nang mapait? Pigparesip-isip ko sa text ako ni Brad Charlie, may punto man, ang ampalaya daa, bako na mapait ngaya, nata, ang ampalaya daa, madaling makamove on. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agad panagad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Show my is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. May plasma ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plasman. Arugan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marahay sa salud. Iguan na lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mababakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Since nanalo ko muna! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Since nanalo ko muna! Runs
Offers from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, uy, alas 9 na ugaring Pasensya na kamuta, didi kaya may nagbisita sa kuya, ay nagkaperang mga tao, may pigapaabot man tabi ng mga inquiries, para sa mga dapat hirastaman sa tabi ng mga kababayan, didi po mga tugang sa probinsya Canalbay. Yugo-yugon mo. Gadi man sana akong mayor boda, gobernador na may naghagad kitabang manural daw. Minsan nga may nagkaabot naman sarong. Pwede sarong po, sa harong naan, pag daig dinaglaog sa gwardya, boda sa kuyang mga mga staff. Di pa kung day po kamo ko, pasensya na po kamuta. Day ko kamo na akomodar.
masabi si Joker kani kasi Noel, ang bugiro ngayon eh. Hindi ko yung paglinaglag sa gwardya, wala sa mga staff sa harong. Dahil ma-assist na staff. Ambog mo ngayon. Salamat, kansadong pagkantabay. Let your love flow. Let your love flow. Pabuluson ang pagkamuot sa kapwa. Always smile. God is good all the time. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at